So ayan na nga kamaritis kong chismosa dyan. Wala pa kami sa kalahati pero grabe, nakapagod na. Ayan siya oh. Naglalampas-lampas. Naglalampas ng damo. May ipapakita pala ako sa inyo kamaritis kong chismosa dyan. Tingnan nyo naman yung ano niya. Sobrang taba. Ito. Ayan na, ang taba-taba ng kanyang ang taba ng mais niya. Ito pa ang taba-taba. Para natin, Gina. Let's go. Rock and roll. Oh, ba na wala na kuhaan ng good. Masakit man te. Masakit. Ayan, yung dahon niya, wala nang ano, gipang ninakaw na. Isa na lang yung buhay. Ano nangyari? Ano nang nangyari sa... Gabaan gyapon. Bitaw. Di gyapon mo minto. Mao jud ti. Iladaday na. Ay, mao. Aha. Dili kay dikit lang kuran o. Ano ko dikit sa ako. Wow. Guys. Ayan mga kapatid ng smosa dyan. Kalau itaon sa imong kuwanti. Wala na yung hurot na ang dahon. Ubos na. Saan kaya napunta ang dahon? My God, guys. Ayan na nga kami. Alam nyo guys, mahirap talaga pag mahirap. Pero, syempre, kaya namin. Ang nakakaano lang, kasi malayo yung pagkuha na namin ng panggatong. So, dito kami pupunta. Diretso. Oh. Wala. Wala lagi tanali. Muli ay na lang. Unya hapon. Magsumba mi. Ugma. Duty na siya. Hello mga katsismoso kong Maris dyan. So ito na yun yung ano namin. Para na kaming naligo sa Pawis. pawis.
You're my sister. Pinapawisan na kami. Pinapawisan na ang singit. Ang singit. Ang singit ni Inday. Basang-basa na ang singit. Inday Dudong. Ano na yung kilikili? Mabaho na yung kilikili. Kasi hindi pa naliligo. Hindi pa naliligo ang mga kurimaw. Aligay. Ito yung daan. Paakyat. Ayan. Malapit na kami sa aming pupuntahan. Ayan yung kapatid ko at yung si Gina. Diyos ko, my God. Oh my God. Handa na bang lahat? Handa na bang lahat ng kikain? My God. Panas ang daan. Madulas talaga siya kasi parang bato. Bulaklak sa kagubatan. Gate. Wala garo kakailaan ni ako ang kupta. Katlin. Ano musunod pa man ta nga diri ram tas ubos manguha. Ha? Grabe, ang tirik ng daan. Grabe. Una. Gira, punta ka. Dili ko. Ikaw na. Grabe guys. Tirik. Hala, oh, nice, oh. Tara. Hala, oh, iubos din yung anak Lina. Kasal? Amay. May kay adlaw ang pamay. Nandito po kami sa bahay ng kaibigan namin kasi may ano dito, may handaan. So, makikikain tayo. Makikikain po kami. Makikikain po kami kasi maraming tao. Oh. Baka mayroon ng handa. May handaan dito, may lechonan dito, may nagkate ng... May litson ba dyan? May lechon ba, Inday? Walang inasal. Ano? Meron inasal, wala? Ito po. Nandito na po kami sa bahay ni na Aling. Lucia Aligada.
Welcome to... Pamamahian po dito sa... Si pamamahian. Ano yun? Namamanhik ka na po. Namamanhik ka na po. Ito po, may inasal po, pero hindi namin ipapakita sa inyo kasi parang hindi pa handa eh. Nako. Dito na kami, ang bundok. Hi, Inday. Asa na si Kante? Inday. Para, bantayan si Inday. Teresa. Bantay niya nanay niya. Nas, guys. Yung bato na parang saminto. Ayan. Te, dili danlog tino. Maulan. Danlog lagi. Muni panas, guys. Panas. Ayan. Anong panas? Ang naong ni mo panas. Ano, bitaw kini ko, mama. Panas, guys. Tingnan kayong balay, te. Hinlo. I like your house. So clean. Nito bitaw. Hinlo kayong balay. Sa una, uy, kay up and down man lang. Taas na sa una. Ah, taas nito na di ay. Ito sa una. Kay up and down. Ginahi ko sa una kay. Ngano man yung up and down, te? Di kay nagkuan may at. Ah, kato nasunog. Di wala man kanang kuyawan nagmuhangin ba. Ah. Mga imig ko ba kanang bagakay. May daghan ito na. Hatag sa lolo. Ah, hatag. Kaman so lolo. Manghi kami ng kawayan, yung bagakay kung sa Bisaya. Ah, may manok. Ayun. May manok. Oh, hindi malupad yung manok dito eh. Ah. O kayon? O kayon daw. Amot lang ko kasoy pagluto na niya. Si Kanin kabalo sila. Ako pa nang kay napa ko ito big ginig magkuan ko ano dagat Oh. layo ko tubig baya. Aw, bitaw te. Ang pagbisbis dili lang din pagbisbis. Iring-iring ni te. Lindot lagi siya no. Hmm. Hala, ka-cute sa rabbit, oy. Asang rabbit? Oo. Tingnan natin, may rabbit na. Mga kachismos akong maritis dyan. May rabbit dito. Nakada ko sa rabbit. No? Hala, cute lagi sa rabbit, no? Lahi lagi siya, no? Kaya naipula, kuan. Kanang ayun na nga, uwi na kami. Nakahingi na kami. At nabigyan na kami ng, kawayan. So, tingnan naman dan. Pababa na kami. Ayan, matis kong chismosa dyan. Grabe yung dan, oh. Grabe talaga, guys. Ayun na, dito na kami. Yan. Yan yung bagakay, guys. Ayun na mga kamaritis kong chismosa dyan. Ito na yung bagakay. Ito, te. Makati. Parang higad. Te, parang higad. Makati. They're getting a bamboo. Gagmay no. Oh, hindi ka nang gagmay kailangan. Mo ba? Sino yung nakaapak ng tae ba? Yun, yung kapatid mo. Dito burag dagko dito rin. So, dahil medyo maliliit ang kawayan namin nakuha, punta kami sa baba.
Let's go! Daan ba kasi ni? Gaan ako. Tagko lagi na imati. Uy, kuan ko ha. Oh, mama. Kami dako diriti. Kuan ako diriti. Asa? Dako ay. Kamay kay anak. Naalas to nga. Lakay niyo ko. Ba guys, antok ang kuda. Uy, kuan shot lang kanang kani. Kato jud siya kay sa mga kuan. Kailangan tanggalin. Kasi makati siya. Katuli. Haman kaagi. Kuya, hukusan na lang, ti. Kini, datang ka na ko, na? Ada pa man. Tura, dagkok iti Gina, oh. Asa? Likod silang CR. Dito dito may tayo. Nakita tayo doon. Dira. Gina, putla ti Gina. Kahit yung masinabang. Sarap kahapos. So, ayan na nga yung kuha namin mga kamatis kong chismosa dyan. Ito yung aking magandang sister. Ito yung kuha namin na magakay. Kung sa Bisaya. Ewan ko kung anong tawag to sa Tagalog dito. Ito ay pangontra sa aswang. Kuan ta yan ani muna sa katong kulungan sa baboy. Oo. Kulungan sa baboy, tiba. Ayan. Apil naman kay Ginarin. Ah, ngay pala dyan na rin di ay. Oh. Magani, dagan na. Yeah. Hati, Ate Gina, oh. Tambok, Ate Gina. Kuya, last na lang, kuya! Dagan kayo di mahurot. Wala, Ate Gina, bong. Dako kay Ate Gina, oh. Ate Gina. Katol din sabi na kung di nakatol para sa tong Ano ko rin sundang di? Ah! Dito ko na sa lugot. Yang pala bitin dira, ate. Oh! Yes! Ha? Naa! Lagi! Naa mo ikibuhi diri no? Wala mo ko naman sundang Ate Gina, bi? panabi basi niya ay sigbin. Ha? Ato ko na ubos. Oh! Kanaog dato. Wala di. Wala ay limpyo na diha ang mi naga ato nangahoy mi. Dato ko nang huwag ko Na ako'y napikuan ganing haba. Saman. Sa video ta. Yan awat to niya sa video. Lagi. Tao man to, tao. Upat na ako, upat. Sa ginalining diha.
Salamat! Lala ra ba na paghinay diha, lala nagmakasamad na. Dito gina kaysa gina. Kat na guna ako apri. Asa dire? Kana ka oh. Hoy! Mahapos diri pa doon, Diyos ko. Ana. Dili ka ba kayo maupat, try mo ta? Lima. Sila na ko kayo, sila karon pa ko nakakuhain ano. Salamat! Salamat! Sa grasya! Ang usa na lang grasya kanang naani kaon ninyo. Wala pa na magpuha. Di na to bukos. Ako na dalalin, ay lagkuan. Dalalin. Ayan na yung dala namin. Ayan na nga, tapos na nga kami kumuha ng kawain mga kamatis kung chismosa dyan. So ngayon ay uwi na kami. Kasama ang aming leader. Follow the leader, leader. Follow the leader. Hey. So, dahil tapos na kami mag-explore, uuwi na kami. Ang kati, grabe. Sobrang kati yung kawayan. Nakalimot, kasi tawag sa lalin. Kalimot ko sa Tagalog. Lawa mo na sa Tagalog. Pagka kayo na nakuha namin, yung aswang, ang masugatan nito, talagang hindi maghihilom ang sugat. Dahil napakatalas nito. Nakapatalas itong kawayan na to. Talagang pangontra yan. Takot ang aswang dyan. Need pa ba ng tali, te? Wala tayong pantali, te. Pwede naman siguro kahit walang tali, te. Ha? Pwede siguro kahit wala ng tali. Para pula. Ah, okay. You're right. I'm wrong. You are very wrong. Tuwa kanang Yeah. sa saging. Ah, ang saging niya. May saging? Na to ah. Ayan. Ayan na nga, yung saging. Grabe guys. Napaka kate talaga ng Kasi like garnate dire. garnati. Yung si garnati, te. Balinding. Ay, ang kati-kati talaga ng kawayan yung ano niya. Tawag ng kanang dapaw. Ano ba sa Tagalog ang dapaw, mga kamatis kong chismosa diyan? Nakalimutan ko na eh. Ang tawag diyan. Pati pati alam basta cellphone. Nalabaw pa ko. Ako kaya maka-text ko, maka-chat, pag mag-video mabuti ka, daghan mabuti sila mo sa inyo, bawal-bawal. Video na uli. Kaya nga. Nang dapuan ng sa imuha ang kuan mga abog. Kato din ako, buras makuha ako nga. Di pa rin sila mga kanilin. Kuha nang linis na ako sa taga-it. Muha din sa daw eh. Exercise, wag mo eh. Kami ligo na may singot. Abot na mo anim, nabon lang me. Ay, gimidyan eh, kanimo? Ay, shit. Mapriso ka. Katul kay ni TI. Katulan ang mga lawas. Ako, anaw. Amo ko ng jacket. Yan na. Yung dala namin. So, uwi na kami. At salamat at update ko na lang kayo pag uwi na namin. Bye and happy birthday. Bye, Titi. Bye!
Wala ay. Sila na kay Pandong din. Nga na, Jude. It's a beautiful night. Alright. It's a beautiful day. Alright. It's a beautiful. Bidyuhi ko! Mga preso ka! Gibidyo ko nimo ko? Gibidyo ko nimo ko? Mga preso ka! Eileen. Ito kadaan.